Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Dito tayo ngayon sa Skygo para mag-review ng isang motor dito. Ito yung Skygo King 150. So may nag-request dito, sir. Ito na yung nire-request nyo. And bago yan mga kapatid ay shoutout muna sa mga subscribers ko na masugid na sumusuporta. Maraming salamat po sa inyo, no? Isang pakiusap ko lang po mga kapatid na sana po ay huwag nyo pong i-skip yung mga ads ko, lalo na po yung sa bandang gitna, no? Parang tulong nyo na rin po sa akin yun mga kapatid. So yun lang po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel ay subscribe na po kayo. Then click na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sunod ko video. So God bless po, stay tuned. Papakita ko lang sa inyo mga kapatid yung promo nila ngayong bare months, itong low down payment ng Skygo sa lahat po ng klase ng mga motor nila, no? Ang down po niya ay 1,999 only. Yan, yung Wizard, yung Duke, Hero, Prince 125, King, Archer nila, yung Earl 150. Yan po. So mura-mura po yung down payment. So sa monthly na lang po nagkakatalo yan mga kapatid, no? Pero napakagandang regalo na po sa atin yan ng Skygo dahil sa kanilang murang down payment, no? Dahil sa bare months, no? So yan lang po mga kapatid. Noxky Vlog. Yan po mga kapatid yung Skygo 150. Yan, King, no? Then Euro 3 na rin siya. Tapos yung kulay nito mga kapatid ay glossy blue yung kanyang sticker, and then glossy black yung nandito sa tank niya, pati dito sa side fairings niya, no? Tapos meron pa siyang decals na kulay puti. Tapos yung Skygo niya kulay puti din. Tapos yung 150 niya dito ay kulay gray, no? Glossy. Then sa tank niya mga kapatid, mapapansin natin, no? Ay maganda rin yung pagkaka-paint. May mga parang crystal yung dating pagka nasinaga ng araw, no? Tapos malaki siya mga kapatid. Then may design siya na para sa hita, nakapormang nakalubog mga kapatid. Tapos ang tank capacity nito mga kapatid ay nasa 12 liters kasi malaki na siya mga kapatid, no? Compare mo dito sa 125cc nila, ito maliit lang, medyo slim lang yung tank niya. Pero dito sa 150 ay malaki siya, no? Kaya maraming gas ang pwedeng mailagay natin. So ready siya mga kapatid sa long drive. And then sa upuan, makikita natin, ayun yung kanyang upuan. Maganda rin yung design, no? Ayan.
iba rin siya dito. Compare mo dito, iba. So mas latest yung design ng kanyang upuan, no? Tapos malambot din yung foam na ginamit dito, pati yung fabric maganda, ano? Ayan. Then dito naman sa kanyang carrier, ayan, makikita natin premium din, no? Glossy black. And then yung style niya, mga kapatid, ay para din sa Honda yung carrier dito sa likod. Hindi natin, mga kapatid, yung kanyang panel. Sa panel naman ay analog pa rin yan, pero meron siyang RPM dito. Yan, kung makita natin, no? Analog pa rin siya. Then RPM, ayan. Tapos andito yung kanyang speedometer na analog, then odometer. Tapos andito na rin, mga kapatid, yung kanyang neutral, then yung signal light, then yung sa headlight, pati yung gear indicator dito. 1, 2, 3, 4, 5 speed po, mga kapatid. Then sa kanyang mga switch, ayan, ito yung kanyang high and low. Ayan. Then turn signal light, then busina yan, then ito yung clutch. Ayan. So okay na rin, mga kapatid. Tapos dito sa kabila, ito yung patayan ng ilaw niya, then yung bukasan, no? Then dito meron din siyang hazard switch, mga kapatid, makikita natin, no? Tapos yung electric starter niya. Then sa throttle, yan, okay din, malambot. Then ito yung preno sa harapan, no? Okay din siya. Tapos yung ignition niya ay standard ignition lang din, mga kapatid, dahil pang tricycle naman to, no? Tapos yung kanyang handlebar, ayan, may kulay na kulay black. Dako tayo dito, mga kapatid, sa kanyang harapan. Yan, may Skygo yan dito. So wala pala tong head cowling, no? Kumbaga naked na yung dating. Ito yung kanyang headlight. Hindi pa siya LED, mga kapatid. Halogen bulb pa rin siya, pati yung signal light, no? Pati yung park light niya, halogen pa yan. Then dito, ayan, makikita natin yung kanyang busina. Tapos may reflector dito, side to side. Tapos naka telescopic fork. Ayan, maganda rin yung kanyang telescopic fork, kulay silver, no? Makintab na makintab, mga kapatid. Then may cover pa yung kanyang telescopic fork, no? Then sa fender, ito yung fender niya na kulay glossy black, na meron siyang crystallized effect, mga kapatid. Ayan. Tapos naka spokes, and then drum brake po yung sa harap na gulong. Tapos dito, ang size ng gulong niya, mga kapatid, ay 275 by 17. Then tube type po, mga kapatid. Tapos dito tayo, mga kapatid, yan, makikita natin may breather na rin siya. Ito, ibig sabihin Euro 3 na po yan, mga kapatid. Tapos yung kanyang makina, ayan, makikita natin sa 150cc. Pero ang makina niya, mga kapatid, ay piston type po na makina, ano? Ayan, makikita natin to. Tapos ito yung kanyang carburetor. Ayan, may choke po yan dito. Ito yung choke niyan. Tapos ito yung kanyang electric starter. Then dito yung pangilalim niya na makina ay kulay black. Then meron pang tatak ng Skygo dito. Tapos sa kanyang cambio, ayan, standard na cambio, no? So 5 speed po ito. Kaya lang nakita natin dun sa panel, no? Puro sa harapan lang po yung shifting nito. Then yung kanyang footdex sa driver ay goma lang po. Ayan, ordinary lang siya, hindi siya napip-flip. Tapos meron din pa ring side stand, center stand. And then yung sa OBR, ito, napip-flip naman. Tapos meron din siyang cover, mga kapatid, sa chain drive, no? Tapos yung combination pala ng sprocket nito, mga kapatid, ay 15 nandito. Then dito ay 38. So naka high speed po ito, mga kapatid, yung
setup nito, kaya matulin to mga kapatid, no? Tapos naka dual shock. Ito yung kanyang shock, kulay black din. Tapos meron pa yung nakaabang mga kapatid kung gusto na nating gawing tricycle, pwede rin natin pan service mga kapatid. Then meron din siyang lock dito, yan, may safety lock din yan. Tapos dito sa likod na gulong, ang size dito ay 300 by 17 naka spokes. Then drum brake din yung sa likod. Tapos sa fender yung sa likod, ito kulay black din, so combination lang yan mga kapatid. At meron pang plastic dito, no, para sa talsik ng dumi, no. Then dito sa kanyang taillight, puro halogen bulb pa rin po, pati yung signal light. Ayan. Tapos ito yung kanyang plate holder, ayan, kulay black. Then dito sa kanyang tambucho, ayan, makita natin ay matte black na po yung kanyang magsimula dito sa elbow hanggang sa dulo, no. Okay yan mga kapatid. Tapos ito yung kanyang heat guard na parang stainless, no, pero hindi naman stainless to, nikilado mga kapatid, no. Tapos meron pa ring kickstart mga kapatid. Then yung pedal sa preno sa likod, ayan, okay naman. Tapos ito rin sa panginagandahan, meron din siyang oil indicator dito, no. Yan, makikita natin kung konti na yung oil. Tapos ayun yung kanyang spark plug. Then makikita natin ito yung kanyang pang-lock sa manibela, no. Yan po yung Skygo King 150, no, 2021 model mga kapatid. At available pa rin po yan dito sa Skygo Santa Cruz, Davao, Pampanga, no. Sa mga gustong mag-avail ay punta na lang po kayo dito para ma-assist kayo ng mga sales staff nila dito, no. Yan po yung maikling review natin. Salamat po sa panonood.